Hello, good evening. Nandito ako ngayon sa Kabayan Grocery. Ako'y napabideo dahil mayroon po akong napansin dito na paninda nila. Papakita ko sa inyo, no? Mga kabaluyan kurang taga Pangasinan ng Nangyoya. Tingnan ninyo ito na pumukaw sa aking pansin. At ito, Lingayen, Bagoong, Pangasinan. Yan. Meron palang Lingayen dito. Ang Pangasinan ay nakarating ng Saudi. Ako po ay taga Pangasinan. At sikat pala ang Pangasinan Bagoong. Yan o, ganyan kasikat ang Pangasinan Bagoong. Shout out sa mga taga Pangasinan, Kabaluyang Kura. Ayan. So ingat lagi. God bless. God bless. God bless.